Hello mga babes! Mag-bonding time na naman with my kiddos. Loko ka, ha? Pinapala ni Lizzie. Okay lang siya. Andito silang dalawa sa crib ni Amaris. Naglalaro silang dalawa. Ang sarap nilang tignan kasi ang liliit nila, diba? Tapos enjoy na enjoy sila maglaro. Ang sarap maging bata, no? Parang walang kaproblema. Ah! Sinong talo? Ha? Sinong talo? Sino daw talo? Sabi ni Mami Yo. Hindi naman sila nag-aaway, kaya walang talo. Naglalaro lang sila. Tutuwa nga sa akin Yo. EYESHADOW! Maris! Ikaw talaga. Ikaw talaga. Bye, Ate Kia. Ate Kia. Maliit naman yan. Dadali mo na sa Commonwealth yan. Dadalhin mo na yung damit ni Kuyang Makloy. Ha? Nabahan mo yun. Pati. Iya. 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 Ba't ka nakaubad? Pag talaga yan. Si Gia pa. Gia. Masipag talaga yan eh. Masipag yan. No, tingnan mo. Lilinis. Nagpupunas pa yan ng sasakyan. Ay! No! Anak! Ikaw ba't inanong sa ulo mo? La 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 la. Punta! La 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 la. Punta! Oops! Bigyan na bigyan. Bigyan again. Sleeping time. Pero syempre, hindi kami matutulog agad. Nagbabanding muna silang dalawa ni Rizzy Girl. Tsaka ni Gia. Yung usual na ginagawa bago matulog. 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3, go. Okay, 1, 2, 3, go. Even. Please there. Okay, go. 1, 2, 3. Okay, go. 1, 2, 3. Again. Okay, go. 1, 2, 3. Okay, go. 1, 2, 3.
baby, may bago siyang walis. Kaso baliktad naman ang damit ng bata naman yan. Yung bata na yan. Ang sipag-sipag naman yan. Kaso baliktad ang damit ng bata na yan. Good job naman yan. Ay! Good girl naman. Naghahanap pa ng dumi. Sipag naman ni Gia. Wow, mga ilalim. Naghahanap ako man ng walis. Yung walis talaga, wala eh. Di ba sa Balintawak may ganun? Good girl. You like, baby? Let's Good. put on the... Yes, ka naman. Minasuwas-iwas mo naman yung Go to the walis. door. Binili po siya ng mami niya ng walis. Nakita ko yan guys sa Daiso. And sabi ko ba, pwede ito kay Gia. Busy girl! Hi! Hi, Landa! Baby girl! So, mura lang po. Paggawa po ng invitation. Murang-mura lang po. Kontakin nyo lang po si Kimidora Enterprise para sa invitation. Kimidora Enterprise po. Murang-mura lang po. Presyong kaibigan lang po. Presyong kaibigan. Huwag ho kayong mahihiya magtanong. Presyong kaibigan ho. Presyong kaibigan. Lahat po ng mga design na gusto nyo, pwedeng pwede. At kahit anong motive po, pwedeng pwede. Basta po magbabayad lang kayo. So, ang hirap mag-cut, no? Kailangan po matalas po yung mata nyo, no? No. Okay. Go. Oh, yeah, mami na. Here. Dito, press. Oh, press. Yeah. Oh, go. 1. Okay, go. 1, 2, 3. Your hand. Good job. Oh, some more here. And let's go. 1, 2, 3, go. Oh, faster. One more. One more. 1, 2, 3. Hold your breath. Enough. Okay, go. Wait. Okay. Okay, go. 1, 2, 3. Bye-bye. Say bye-bye na. Bye-bye. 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 Say bye-bye. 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 Flying kiss. Flying kiss. Wait. Daddy. And happy na ako guys dahil malapit na matapos yung invitation ni Rizzy para sa binyag. After this, pwede ko na siyang ipamigay. At ito na ang ating finished product. O diba, DIY lang natin yan guys. Sobrang dali. Good morning mga bebs! Ito guys, papasok na kami ng office. Ngayon, sinisilip namin yung dalawa kung ano na bang status. Ayan, si Rizzy girl, nakikita nyo, medyo gising siya. Pero hindi muna namin siya i-istorbohin hanggang sa makabalik siya ng tulog niya. Bye guys! Pasok na kami.
Mukhang napansin niya kami guys na nagbubukas ng ng pinto. Siguro na may naririnig siya mga kaluskos. Tingnan niyo yung mga last part guys. Ayan o. Parang tumingin siya sa pinto eh. But baby, hindi ka namin kukunin. Just stay there. Hello, tingnan niyo. Nakasmile siya. Oh. Parang nararamdaman niya sumilip ang mommy at daddy. Hi, Rissy. One more thing pala guys, kasi medyo na-enhance ko na yung ating beauty room. O, diba? Ang ganda na ng ating background sa ating pagbablog kapag meron tayong mga makeup session. Kasi meron ako lahat, wall decor tsaka sa flooring. So, kung gusto nyo mapanood yung ating room tour or yung ating vanity tour, ayan, uploaded na siya. So, after na buong araw guys, ito kakauwi na namin ng bahay. And, gusto gabi na naman. Patulog na naman tayo. Ayan, nagugas na kami si Gia. Bubbles. Ay, sino na? Bubbles. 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 Ang galing talagang kumanta ni Gia. Saan kaya pwedeng enroll? Gia. Bubbles. Ha? Yeah. Yeah. Per pounder, tapos 1 burger McDonald's. Okay. Tama po? Change for how much po? 1,000. 1,000. May discount card po sila, sir. Wala. Next linggo po, maraming salamat. Thank you. Bye. That's your Later. payment, baby? Gia, look at here. Look at the mommy. Yeah. French fries? You want the french Kaha? fries? Kaha? Oh, juices. I know. Juice? Juice, coffee? Oh, you give your payment. You give your money. Money. Buses. Sugar. Sugar. Okay. Ate. Okay. Ate. Ate. Tayo put na. Good girl. Good girl. Ay, may mga na pala. Wait. Ate. Thank you, ate. Bye-bye. Say bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Close the window. Bye-bye. Bye-bye, flying kiss. Thank you. Pinag-flying kiss, mawak ng pera. So bad. So, medyo haba po. Ngayon lang tayo. Patlo lang naman tayo. French fries. Mama, people. Where's the Wait alcohol? lang. Pipais. French fries. You say it French fries. Alcohol in your... So, galing po kami ng, church. Yun. Hindi mo binili ng regular fries. Mama! Is Ha? Beavers! Mama! No! Beavers! Bibashes. Mama! Beavers! French fries. Beavers! Beavers! Yes. Coming. Coming. Bibas. Fries. Ha?
Hindi. Yung quarter pounder, tsaka burger McDonald's. Hmm? 9 na cheeseburger eh. Ano, 9? Kunin ko natin. 9 daw? Dami mo. Ate. Ate. I'll get your french fries. Sabi mo, sige. Excited ka na ba sa french fries ko? Ay, glass lang. Ay, ay, close na. Lang. Oh, ayan. Oh, no. Excited ka na sa french fries? Ikaw naman. Oh, dali na. Bakit yun? Ano ito? Oh, lamig. Sorry. Ano? Oh, wait. Okay na? Change. Hindi ka na kanina Bakit ko. hindi bumalik yung change sa akin? 1,000 yung inano ko, walang bumalik. Tapos maghanap sa akin ng pera. Bye-bye. Once upon a time, there is a princess. Her name is Gia Angeline G. Oruga. Wow! Once upon a time, there's a princess. Her Like, name is Gia. character in the fairy tale. Good night, everyone. Tutulog na kami. Thank you for watching. See you sa next video.